Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpeni Bay.
Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, lulahatiin mo ang iyong anak, upang ikaw ay lulahatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluluhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, lulhatiin mo ko sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nagkilala nila ng lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nangkilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalaang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang magkilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko naman na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal,
Hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipagkikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Ikaw pong king luwal ng na kayo, manalangin ta na. Manalangin mo nga po. Mapagpalang pamayastrong kaya kami pa. Muna, pasalamatan na kang alang kapupusan, pablasang, kaya para man magkaya pong biye, ang pong sikanan. Igpangin nga ba kayo ti Diyos ko, ngayon mag-aral kami, kimbiyan na ng iskwelaan sa po Diyos ko. Makanya meron kong panimunan ng balang metong kaya kami ngini ngabak. Diyos ko sargo, tang kabiasa na paibat kaya kang ngini ngabak, yargong malyari ming agawaan po nga rapat ban kanita, ikyargong malyaring malili, karing kaya kang kapurian. Ikpasalamat po Ginoo ngini pinandit, Diyos ko sargo, din mo kaya ngampong paraparang kabiasnan, pamibata, pamagkusa, karinting kami pong tungkulan kaya kabagyang lalong maigit makagawa karimburi mo. Ipangin nga ba kay ti Diyos ko, ganap mo ang pong pamalahan, din kayang balang sarili ang pong kaisipan. Ban kanitar Diyos ko, yung lalong may giting kasangkanan, ergo malyaring manatili ka rin kay balang kaya kaming sarili. Ginoongin nga ba kay ti Diyos ko, sargulig pa, din may kayang pong paraparang kabyas na, ni kayang pong sablang may kakapatad. Ban kanita Diyos ko, karing nga doon pang bukas man yan, kayang lalong maigit makagawa karimburi mo. Ikpaya kaya pong sablang may kakapatad nga nga ba kay ti Diyos ko, pasalamatan na kang alang kapupusan, pablasang Ginoo, iningat mo kami miras kaya nga pong kapayapan kaya ni sa tuwaryo nga itin kaya kampi panwanan. Sa po Diyos ko, nga nga ba kay tinong nino man rugo kaya kami, ingat yung bitbita kaya nano ka panandaman. Diyos ko sa raguig pa, mga nang kaya nga pong bendesyonan kitang may pagpala mong gamat. Parang kanita Diyos ko, karing ado pang daratang manyang kaya pang lalong maigit makagawa karimburi mo. Ginoon ngayon pinatitaytiyan ka na po Diyos ko. Tining kaya kami sa blang kapatad. Pinili mo ka rin da kalanggang manipat po king matuwang ka na karing makayanak. Diyos ko sa argugat mo ang pong pamalang ting karilang balang puso. Ang pong kasalilinan. Diyos ko sa argung ngayon gawan. Doring banal dan tungkulan man yan. Sa pong ay bating din karilang sarili. Karing banal dan tungkulan kaya kabaro pong malayang agawa. Diyos ko ito, bud mo puret ang kaya kang pangakong Espiritu Santo, bangila pang turo ang pong tumahid kaya kami nginingabak. Bang kanita Diyos ko man ang kaya pang sumbulong kitang banta na pakarinig kaya kayang kasalpantayanan. Ginawa ngayon yung pinanditay ti Diyos ko, ikaya pong sablang may kakapatad. Ang gana po rin kaya kami pingaring at supaka rin sarili ng pong pibalya-balya Diyos ko sarago. Iwang may po itang kaya kang may payang gamat Diyos ko, bendesyonan mo kaya nga po ikaya pong sablang may kakapatad. Bang kanita Diyos ko man ang kaya pang lalong may kit makagawa. Igpaila po rin kaya kayang dalangin ng pong samu kaya kang ngayon nga baksar ko Diyos ko tanggapan mula antila pong mabangalungayin kung manal mong harapan tanggapan mo naman po Diyos ko itang mal mong biyendesyon ng pong pamipala ikasapong mag-aring kaya may manabat ang ininggamang king wakas iyan na sa po. Salamat po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di mo nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad.
at dalise alugod. Yang mumunang manatili, karingke kayong puso, karingke kayong kaisipan, at karingke kayong pamanggalo. Kanita, karing aldo bukas, munya kayong kapayapan. Ing kalam at kabiasnan, mumunang pabandi ko kaya kayo kaya konangan. Binayang mayulagam at matimbang king kaya kayong biye. Inga manong lugod na manibat king mula at yuyang miyabye kaya kayo bangawan na ning tao. Pe pamalene ning kasulatan, pe kilala ne kaya kayo, nung nano ing tunay ng kabaldugan at hulaga, kingke kayong pangatao. King miyayalawang aspeto, kakilala yoring amano, kakilala yo, ingulagana ning amanong niyan. King saglit apinandit, buklatan niyang kasulatan. King temang misa dia. Salamat. Hello. Nga na po yung makasulat, yung referensya na po ng kakatang paksa, keng munang Korinto kapitulo, munang Korinto kapitulo 13, versikulo 1 hanggang 7, nga na po king 1. Nung manyabi ko karing amano, ding tao, at ding angiles, dapat ala kong lugod, meging antikong tansong kakatni, o kampanang bubyong. 2. At nung mikatin ko king kalam ning pamanula, at balo ko hanggang misteryo, at inganggang belwan, at nung mikatin ko king hanggang kasalpantayanan nanupata, ayalis ko ding bundok, dapat ala kong lugod, ala kong kabaldugan. 3. At nung ibiyekwan ing kayatinan ko, bang pakanan karing kalulo, at nung ibiyeke ing katawan ko bang dulukan, dapat ala kong lugod, ala kong pakinabang. Nga na po king 4, ing lugod, mapibabata, at magana ka, ing lugod alang dirya, ing lugod, mapagparangalan, eya palalo. 5. Manugaling alang kasinsinan, napanintunan ing kayang sarili, paimwa, eya kakwang nanumang king marawak. 6. Eya tutulaking katuliran, dapat makitutulay king katutuan. Nga na po king 7, ing sabla pibabatana, ing sabla panuwalana, ing sabla panaligana, ing sabla yayam-yamanaw. Ito po yung makasulat. Salamat po. Salamat. King kakong panyatang, laladlad ke ing mesa kekongan. Ninong bisang dumake ngini, king atsyong tinape amiyapag ke kayo. Atyo kumanayang.
maging ikayong mangeni, babayi, o lalaki, malyari kong dumaki. Salamat. Nino pa kaya kayo? Salamat. Nino pa kaya kayo? Ing katutuan sasabihan ko kaya kayo. Pilampulong banwa, ing milabas. Alang patugot, di nga mano, ding katuruan, balik-balik la kaya kayo. Ngeni, bakit mi kakunuya in taong makibat king kakungkutang? King kaya kabanawari ning panawon, halawaring misino. Salamat. King miyayalwangas ke, miyabeya ing lugod. Ating lugod materiya, moral, espiritual. King alang patugot, makikilala lang, ding kaya kayong amano. Ingke kayong pangataw, kapamila tandaring kabyasnan, ami yapse karingke kayong labi. Makikilalaya ing lalaman na ning puso at kaisipan na ning tao, kapamila tanda. Ding kabyasnan, ami yapse karingke kayong pasbulan. Lawan nyo ingke kayong kabilyan, may biyasa na kayong mayayakit. Kakilala yula ring amano at kabyasnan. At atalastas yula. Nung ang ganu ka rin ing angganan, ing kabaldugan na ning metong ayamano. Dapat talasuyo. Lawan nyo ingke kayong kabilangan. Pilanlamu ring may kibat king kakungkutang. Pilanlamu ring dinake king oras abinyeko king kakung panipa. O yaning ebanghelyo alang patugot kaya kayo mga manong. King pila ng ukdo, ing lugod, ayayap senening kaya kayong labi. Mapibabata, alang dirya, alang pamagkunwari. Ing katutuan, sasabihan ko kaya kayo. Demutiyamong amano ing lugod, dapat, atinang may kagawa kaya kayo king lugod, na di napat kang mayap king kekang kapatad.
na napabalo. Ning kikang kaili, nung naning depatana ning wanan. Naniminsan ba, e yamikas buing tawo? Kenya mayakit ing kapibabata na ning tao. Ganakan nyo talasuyo. Ingke kayong kabilyan, pasayang nanyo ingke kayong kapagalan. Kabangat tsuya ingke kayong inawa. Kabangat tsuya ingke kayong sikanan. Ingke kayong biye. At ingke kayong kapagalan na yan ay alang patugot, gugugulan niyo. Wa kakilalayo king pamagobra. Dapat nung iyo gawan o daptan, ding sablang amano. Agyang kakilalayo la, maging bawog lamo. Pakikuwanan yung pakikuwanan. Ing ay sinupyo, ing sablang kaya kayong kapagalan. Bakit? Ing katutuan sasabihan ko kaya kayo. Wa, kakilala na ning tao, ing mego braya. King balang Domingo, sisimbaya. Dapat deta kayang abalo ng pamagaral, misinupla. Lawan mo na mo ingkya kayong kabilyan. Potang datang ya ing subok king tao. Mababalagla rin kayang abalo. Dapat nung biyasa kong misinop, metong man, alang mabalag ka rin kayong kapagalan. Kingka kung panyatang talasuyo, eko susugatan din kayong puso. Nung gigisingan ko lamo, din kayong panamdam. Ban kanita, din kabyasnan, ami iyapse ka rin kayong labi. Pakikuwanan yung adinan katawan. Malagwalang sabiyan ding kabyasnan. Balo yula kingke kayong kaisipan. Binang masakit, potang gawa na nuning tao. Dapat ganakan yun. Potang buryan yung masipit kingke kayong sarili. Alang masakit. Tuliran laring kakong amano. Ban maygit asimeyo lang bina at ay simpan. Karingkya kayong dukanan. Pakikuwanan niyo sana nung lulugod yaing tao ating kabyasnan. Ban maygit akilala yung bina ing tunay ng kabaldugan magsiyasat kayo. Mangilala, nung mangain tulid yang ibye ing lugod, king kalupa yung tao. Uning bisa kayo ampong ali, ing lugod, kabyasnan, miyaya belang bibit-bitana ning tao, bayang may git makapagobra. Kagum na, ning pamanyapat yung mayap kanita, bidedenan niyang katawan, ing lugod, ayat yuna kaya kayo. Salamat. Then, deng makuyad kong lamak king kakong panipa. Pakikuwanan niyo sana. Agawa yung para ing lugod, amiyapag kaya kayo. Salamat king pinandit. Kakong mani muna, ing panabilin, antiya kanini. Misadya kang metong ayaldo, para king kang kapatad agabe,
ang makalibutad, kintawling luklukan. Biganapya ing metong asesyon, ang tinaning impinanditay ni metong yang pamagaral asidyayo. Nung nino ing tinibok a puso, salamat. Ing katutuan sa sabihan ko keka. Uling ating neng lamat ing kekang kaha. Anya misadyakang metong ayaldo ban kanita miganap laring para keka. Salamat. Salamat king kekayong pamagsadya. Mikawul-kawul ko sa king mit mong lugod. Ing kapibabatan, may gityasang ayampon. Bakit alang patugot sa sagiwa ko ing antikaniting kabagayan, ing mikawul-kawul kayo, uling mikakapatad kayo. Para kayong maglarin nung nanumaning sira aya kakityo. Lawan nyo ing kaya kayong kabilyan. Bisa kayo ang pongali, ing masakit na ning metong panamdamane ning buo yung katawan. Buri ng sabyan, nanumaning po na amayayakit kiludan ning mabilog ay iglesia ituturan. Anya pakikuanan nyo talasuyo. Nung ating kayong masabal, king kaya kayong kapanwalan, king kaya kayong kasalpantayanan, mipapagmalasakit kayo. Den kakong tawling amano, king kakong panyatang. Ing kakong bendesyon at pamipala, ilalakwan kaya kayo nangan. Yakong sinuyo. Emungin ning oras meka ramdam kayo hibat king simula bug na kayo karing gintong aral itidaramdam ko esa tatabl lingening ka nang miabot ko tinsang kabitasan ning pa makiramdam magpatutoy kekong kasal pantayanan kunto roringaldo
lilipas daramdam. Imbutan niyo hanggang wakas kumitanam. Lele naning batis, yan nga tin na kayo. Manyapling mamunga, yan na lang kaleldong. Kimbalang penandit, ing lugod ni atiyo, ala nang sakit pang ramdaman niyo, ala nang mabaya, titi bayong gawan. No'y alantoing lugod, eyo ka kalingwan. Potang akit lunto, iyeng pamangailangan. Tandanan niyo, ene kailangan nabisan. Ing ating masabal lugod, ne atiyo. Inyayang babalang, ene padimdam yo, ken ko ngan magaral at kekoy atad ko mulit ngeni naman kako diamdam kayo. Eyo pagagawan lugod nung gawan yang ngeni po tay bukas ka rin yeyibiyang totong mangailangan bandamayan iyo yang imbutan iyong sablapanam daman iyo yang manyaman yang lugod dong kusang gagawan. Limbawa migmalit yoking kapatiran o nano mga ske ing sukat yung gawan. Imbutan niyo itimetong ko panamdam kasal pantayanan iko'y magdalang ingadwan kutsuglong paltoyo ring bungang agos naning sibol lalo mapaliya ning panawon iti nga tanyo sana ding kaya na kanyo riyan ang bungayong
Ding kaya na kanyo ilan ang tulayong lilipasing oras panahon kaleldo tiyang ing sibule tok ng mama ranumako ikong sabla yembo tanyot gawan emo basta lindop ko kilob pisamban nunay ladlad yoring ke kong kaisipan metong kosang may gituli randang lawan king pamang nyabiyo at sabel lang kimutiyo kasal pantayanan bakas na'y kayo inglagyong panyolo metong kosang plano bisusulat langan sa libre running beyo kasal pantayanan at may king kanyaman tawong maniwala ala yang beyatan kasal pantayanan eyo kakalingwan iko'y magdala lama nanitinan kasal pantayanan pagkatandanan niyo nung alayang dapat bunga na elaltong nino mang manualang ke kayo'y atad kong metong yang malaramadning sasabihan ko makikilala ya lalo yusang gawan dingke kayong gamit duang gamat kawilan bisa kote bisang ke kong kapanwalan naman na saglong kung amano laman na yan kwanan lawen nyo tumasdan gamit nung alayang no karin kong eni matni kong daralang kitang tunelugod ilaring magdalang bakit ngayo ngenisale sayan kula wayalang bengiyo nung masakit kayong ang gyange pamengan tikdoy ang mamintong nang kekong kailangan karami yung gusto elang mapapagal ding tune gamit yo yung sablang kailangan ke kayo babierang ala kong paintunan wari nung asan niya tutoy ang mabayad at yung rekado na ikang sabla-sabla den timiminumla den alang payali
karing mamilatan, matwayay at bayo, lugod de gagawan, mumuran na liwo, tungkulan mabiyayan, kapamilataning kasal pantayanan, tutunong lang gamit, tutong magamit na, no ka rin ko ngeni, sarili ko tangya, no ko may karamdam, no ko may kabunga, lintoing panahon yo, tandaanan yo sana, inya balang saglit, panalangin nyo ngan, yabeking nobenang, ke kayong gagawan, lawin nyo tisipan, mabaya tagawan, tungkulan ding gamit, eyo kakalingwan, alang yan kaleldo, mapaliyay ngaldong, niya lang mumuran, ing lugod at iyo, ang yangking kabukas, kailangan serbisyo, ti payaying gamit, ang yang mabasawo, itang tunelugod, yan at yukarelang, ikaw mampili ko, gamit ko yang yadya, kingke kong sarili, iyabe-yabe na, kapamilataning, kayo payang banwa, ikong opisyalis, nginiing adwan ko, bubukod sanang, babasa niyang librong, ibiyayang katawang, naluntoy ang gustong, king balang pinandit, king katungkulan niyo, king upayaning Diyos, itiya lang hanggang, kayang pamagkaloob, iti ang babienang, lonyong balang sentro, potang akit yula, papiglo manintun, king katungkulan da, reting tunay gamit, eyo kalupayan, manibat ke kayo, anggak kayan nakan, o yan alantok ng, pamagmisyon niya yan, gagawan ding anak, mayumularayan, ikongan sanang, maging makanyanang, mayumunakongan, lubos ng magdala, kasal pantayanan, matni kong darala, laltoy at laltoya, muning pamibato, eningadwan ko, wayatin kong planong, so na imbutan, yayapal toyong, mayug na yana, kareting biyeyo, eko sa mibili, kingablang yatad ko, kasal pantayanan, ala kong liliwan, adwan yung bureyo, aning kasulatan, manalangin kayo, in Diyos ibyeneyan, patutuan yung pilit, ikayo ikongan, may pili na kayo, inyaken kongan at yung kingke kong kapanwalan, iti ang gagawan nyo, tinang simpatyat tula, ngening sa reliyo, anak naning Diyos, nanuing dimdam yu, miyabeya, bekongan, at misasan metong, potang kalking puso, ing lugod netiyan, ala ng mayakit, kasakitan na numan, ibiening Diyos yung metong yung ugnayan, o ning pasangabi,
king kakong panipang eyo kang kalingwan oras kong at yuyang milabas king napon nanong ikitiyuya piliting nobenang gewa ko gawan yuya pasabi ning Ginoo magdwala kayo lobos magkumpiyansa ing pakingkuanan nyo kaya limbawaning metong iyan tawo enesa namuktot mulit pa si bayo itiban luntoyang ing kaligaligan magnobe ng tapat pali ng erdolawan kapamilataning itika sakitan king mino ng erdo eyo po idadiyan minuna ke kayo anong sinabi ko anak na ning Diyos oy ning gawan niyong king kabang panahon tumipo na kayo king ema sisira ay tikabi iyayan nyo walingeyo payikit ngeniya kit yun na bulan makanyaning dalumdum datang ya at eyo yang balo nung nomo laya kalunos lunosing mayakit luntoya aldo ka tipunan bayulin toyayan oyaning dela ko ing pita takutan mamakbong nengako itige kong lawan pupula yet kita talampit at takutan yan ngeni lintoya nanong sinabi ko payan ing sentrong minuna layatiyo denganggang manwala kakwe mama ko alang manukin kabiyayan mangan kayo ngeni mananak ning Diyos pakang kalaleyang tutubo daragul itingbo bukto ng aduan yung mapilit iti dagulyang kasalpan tayanan yoiti mumuna initik do kayo manalangin tamong kalunos lunosing daratang ayaldo yan mingat bangat ba buktot malawso upaya naning Diyos yaing mo munang atiyo kasalpan tayanan lalong dagulyang eyo kang kalingwan tingka kong panipa kung matakot babi kong abisa apletan di dagol yan lama yan yuya luntoya sangkikwan mulit pa si bayo
bakong ang tumula, alang galigyo, kasalpan, tayanan, lalong dagalyo, itang ka pamintuan, itiyang nabangyo, konsentrasyon, kapayapaan, manalangin kayo, insalukuyan yung biye, alang makawulukin ang giyang nino pang pantas abyasa ka rin. Basta tistong may bubuy tandadala ng maragul. Maragul na panganib, inglunto. Dapat anapin nitang kaya kayong ibno, detang at ang Kristo, alalang parusa. Impakikwanan nyo, akawil dakongan karing kakong gamat. At manatiling inggabeyo, ingkekong pamaniwala, ang giyang ating bengi, kabuding legalig datang, ating kong gagamitan, akasangkapan, indindamyo pamunan din, a serbisyo at ineking tapat ng tungkulan. Eyo pa yung tulutan, lumame kayo, adwan nyo king Diyos, ala ko ngakit pasibayong, madasyat mga anak, ing magpunong abuktot. Yan nga, bisa kay kayo, nung makananong king minuna, aldona, oras na, sinabi kay Karela, kanit alap mo, lubos mi kay ting kapaniwalan ding keraklan, at imbalem pamanad sabi ko, ko mama ko, numano kang mako, ing likwan nyo, iya naman, ing dasan nyo. Kapambilatana, ding daklatao, kailang minukul, gawaring santungan, ing tabernakulo, at penabiling ko. Ikayo ating ko pang luluto, o rendeng kapatadyo, ang diyang maglelot kayong tunggal taso, pakikwanan yung makapanganla, ang diyang nakarlamen ni batan, painuman nila, balang ekalulo, konsentrasyon, kapayapaan. King kaalam mo Diyos ko, mayo payang Ginoo. Diyos pong makapayan, ari na ningyato. Ika'y makibalog, king bering anak mong, oy ningining kapulungan daputiyo, ingke kang pangako, asa bikarelang nang labis lang kulang unge niyatan ng Diyos ko ngaldo na pon ikite ngalandang ingaduan kong puyengor ng may babayo kaba pong panawon Diyos ko itulot mong mabiguyang dagol mingat baing lugod mo iya po yung didilig banene puluntong itang pali amaragol pongateyo
Diyos ko itulot mo, ngera nayakit dang. Manalangin ko po, gano'ng beyatan ng Ginoo ko'y ngaklis kong pinsamo kukekang alang bagi datang baba yat king bierang kasal pantayanam bareng apatutuan ikasasabihan mo tira daramdaman amo malaka ko kekapon tinaman ni Diyos ka alapong mi biling ablang lang kaligaligan sigwa daning bierang lalo na po Diyos ko inimulitan niyang ingikit danapon ngini po alayang ibiyememben desyon mo ging marimla ya po yung magpunong palibayang luntong tanda na ning lugod karela niyat yung maniwala langan ore ning anak mong hinggang mabayat aparusa eyak ito basta titulot mo Diyos ka makapayan eni puking biera alang misakitan nonem manatiling alang manamdaman ay kakayap ginuko itingaduan ibiyeme puing bunga king kapagalandang Diyos ko itulot mo sasabihan karelang kaleldot kauran ikapoy nga bera at didilig o babiking pagkabiera bendesyonan mo po iti ang aduan kong ginuko diligan ming mamo nagornong karing mingat maan babiering anak mo ang giyang nano alala nga kit Diyos ko ikay may paya Diyos kang makapayan ginuko'y tulot mong alabo na numan king kapanwalanda king kaligaligan o mabali sa laking ba mikakawaniyan iti po'y ngawad ko ibiyeme karelang ing metong agalal lalong dagulya puing kapanualan binyeme karela hanggang wakas ginuking ke kalasamba ipoing panalangin ake kasamo kong uling malaka ko ke kantiginong emo kakawangan darame keng bieko hanggang wakas uling pong
dongang kako, po kabaluan mo yan, karela sasabihan, buing sablang bage, emo kakawangan, nanumang ligalig, king biyere kamtan, mabayat asubok, Diyos ko yeya datang, ngayon Diyos ko, ni maniting bagyong, nanumampong bage, saslagi ay ngaldo, mit mong kapayapan, ulining lugod mo, mayesto at igpa, itipoy ngadwan ko, bendasyonan me po, ing kalaganapan, karelay at iyo, sabla maging mumayan, kapo kakawang hanggang kawakasan, yan asa maestrong. Bendesyonan mo nga. Laning panahon yung laning kakit yung tinulot naning Diyos metong man ke kayo ating pakinabang ding kaya na kanyong ilang magdalang ko'y iti ke kayo sibola malinaw yan na lang tuknang nang mamagos yaiti aldoking palina kakawang inuman naman ne mamakola nyaing panak bilin ko tutokian Diyos anak ikayong pengari lalo neng pengiyong maselan yang manalang kayo titingke kong anak ilurin sasaklo magdalang inuman karela manayo pinlagyo ningid pa amponing anak ng kanwanan musibol nginiyan at yunang inika tatalyan ing migma na ika sibula malino ikayo'y magdala ititan danan yo iti sikan yo nula kong piling gamit iti yanatit yo papiglo lang dakal nanong resultawa kapamilatana ugnayan alayo volkan nuanan mong gangini at yugang impali ningaldo wapila ng banma deting ma nungkulan deneki nawanila atin lang kasugulang king mesa tatalan la ing kalam naning Diyos itiyang ateyong logod na't upaya iti ka kantan nyo kasalpan tayanan engala at ako elubos paintunan ing miban di kayo tanam ng kong tanong atin kong pupulan aning bangelo pangako
naduduwang ing dakal atenam dakalya pupunan o nang pupulan mo nung ala kang tenam yaing kapan nualan niyo karami ning biyeyo sesenyeng upayang miyabi ke kayo gawa kong nobena dewana lasan niyo ang gaman kapilan linglugod kuya tiyo ke koya ke kongan erak ko kawangan protektor ayatiyo tilang ka rapatan banwiabe abeke kingkekeng paniyatang arala miyabe gintuyong pibandian makabuglat langan sa timbalang sariliyo ating mi lululan apag-aralan yo kimbalang pinandit itiyan sesenyo bang lunto ing bunga adios Santiago.
Hello. Isang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang una pong inaabot ko ngayong umaga pong ito, mga minamahal na magulang at kapatid, sa pananampalataya, isang mapagpalang sa ating lahat. Tatapot, meron po tayong paksang pinag-aaralan sa umaga pong ito. Ang ating pong tema, ang tunay na pag-ibig. Yan po ang ating temang pinag-aaralan. Datapot sa referensyang nakasulat sa ating paksa, babasahin ko po sa unang Korinto Kapitulo 13, 1 hanggang 3, ganito pong nakasaad. Kung ako'y magsasalita ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel, datapwat wala akong pag-ibig, ay ako'y naging tanso na tumutunog o batinggaw na umaalingaw-ngaw. 2 po. At kung magkaroon ako ng loob na panguula at maalaman ko ang lahat ng mga iwaga at ang lahat ng mga kaalaman, at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya na anupat mapalipat ko ang mga bundok, datapwat wala akong pag-ibig, ay wala akong kabuluan. 3 po. At kung ipinagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinatangkilik upang ipakain sa mga dukha, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, datapwat wala akong pag-ibig, ay walang pakikinabangan sa akin. Ano po? Kahit meron po tayong pananampalataya, kahit meron po tayong kaalaman na ibinigay sa atin ng ating Panginoon, kung wala po tayong pag-ibig, wala po tayong kabuluhan o wala po tayong pakinabang. Saan po ba natin makikita ang pag-ibig? Kasi po, ngayong umaga pong ito, masasabi ko po sa inyong lahat na minamahal ko kayong lahat. Saan po kaya makikita yung pag-ibig? Yung pong bibig mabilis niyang masabi na mahal kita. Datapwat kulang tayo sa gawa, sa tunay na gawa na ipinagagawa ng ating Panginoon, wala po tayong kabuluhan. Ibig pong sabihin yung pag-ibig na sinasabi na nanggagaling sa ating bibig, hanggang bibig lang po nanggagaling. Po? Ano po kaya ang tunay na pag-ibig? Dahil po si Kristo ang ating daan at siya ang katotohanan, balikan po natin ang kanyang kapanahunan nang ibinigay niya ang kanyang anak kabugtong. Sa John Kapitulo 3, versikulo 16, basahin po natin. Ganito po ang nakasaad, John 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon na lamang po ang pag-ibig sa atin ng ating Panginoon. Binigay niya ang kanyang anak na bugtong. Ibig pong sabihin, kung titignan po natin ang dinalang pag-ibig sa atin ng ating Panginoon, na ating magiging daan upang makita natin ang tunay na pag-ibig, ano po? Dahil nung panahon pong yon, ang ating Panginoon na si Jesucristo ay dinala niya ang pagbabata sa kanyang sarili. Dumanas po siya ng maraming kahirapan para sa atin pong lahat. Pero dala po niya yung pagbabata sa kanyang sarili. At wala din po siyang, nung panahon po niya,
Hindi po siya nagkakaroon ng inggit sa mga tao po noon. No po? At hindi rin po siya nag-uugali nang walang marami po yung Tagalog kanita? Kamampangan. Eh po mano galing nga lang kasinsinan. Ne po? At hindi siya natutuwa sa hindi makatuwiran. Kung titignan po natin na tinaanap po natin ang tunay na pag-ibig at si Kristo ay ang ating daan, siya po ang ating magiging gabay. Na po? Kaya nga po, sinabi ng nakasulat, itutuloy ko po yung 13, unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 4 hanggang 7, ganito pong sinasaad niya, ito po ang dinala ng ating Panginoon nung siya po ay nabuhay at ibinigay niya ang kanyang sarili para sa atin pong lahat dahil po minamahal po niya tayo. Ano po? Sa 4, ang pag-ibig ay mapagpahinuod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaglii. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo. Po? 5. Hindi nag-uugaling mahalay, hindi inaanap ang kanyang sarili, kundi nayayamot. Hindi inaalumana ang masama. 6. Hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. 7. Lahat ay binabata. Lahat ay pinaniniwalaan. Lahat ay inaasaan. Lahat ay tinitiis. Dahil po nalalaman po natin ang Diyos ay ustisya, po, hindi po siya pumangabiran. Po? At inyang ustisya, uling katuliran niya. Po? Makanyan man, itamo pong tao, tuloy ko na po kikapampangan, balikan kaya po kanyan, kayang amanong kapampangan, sabi kaya pong Tagalog, ng putot-putot, kapampangan na mo po. Uling Kristo po, yaing kaya katang maging guyobnan, karing kaya katamong biye, at dating baging ngareting may basa. Na po, dela na lang niyang kayang kapanahunan. Na po, uling darala na po itang tunelugod. Basang kaya pong pasibayog ang makatapilan nyo na dindam, kayang amanong kapampangan, uling pepabasa niya naman po ng banal na Espiritu nandin, basang kaya pong pasibayo. King 4, ing lugod, mapibabata at maganaka. Ing lugod, alang dirya. Ing lugod, mapagparangalan, eya palalo. 5, manugaling alang kasinsinan. Napanintunan ing kayang sarili, paimwa, kakuwang nanumang king marawak, sayas. Tutulaking katuliran, dapat makitutulayo king katutuan, sayas. Ing sabla pibabatana, ing sabla paniwalana, ing sabla panaligana, ing sabla yayang miyamana. Buro sabihan, yapin po ini, ing tunay lugod, abibyan na kikatamo ng kikatanggin ng Diyos, ang maging guyab ng tamong dapat tanggawan. Na po, nanan me po ing lugod, o nanan me po ing kasalpantayanan ng walatang lugod, wagin tamo pong alang kabaldugan. Nung pong sasabihan tayong kaluguran tayong kalupatang tao, dapat po tang kagulo na, ikay makanyan nyo. Makanyan nyo ikay, lugod niya po yung darlata mo. Liya po. Maginta mo pong anting kampanang bubyungan na po, alayang laman. Puro sabihan, itang lugod aman tamo, alayo kaya katamo. Manibatan niya mo po kingasbok. Na po, nuling ing Diyos,
Oy Kristo, yung kikatamong dalan, may pakit ning sablang bage. Akatuliran bang malyaring maging dalerayan tamo at tutukyan king kikatang biye. Ne po? Ikay kalugurang ke, nga mo pong sumabi. Potang kagulo tamo, panyis mistaya, ne po? Sasabihan tamo ng mga tsura. Lugod ya po kang tindaralata mo. Ngayon po, nung akilala tane ing tunelugod, at gagawan tane king kikatamong biye, at inya pong panabilin. Ne po? Sumangit na linglungkot nga na, wapin nga na, dalanyeri ng kabyasnan. Ne po? Metong niya pong doktrina na ng kikatang kasalpantayanan nito. Asa Diyos por la siyensya y el amor o ing lugod at kabyasnan, ya ing dalan, papunta king kikatang balugod a Diyos. Urin sabihan, nung atintang lugod, yabe tayo po yung kabyasnan. Ne po? Ibalik tayo po king halimbawa yung kikatang kapatad. Mangailangan niya pong ulam. Alay pong panyaling ulam. Manyadya, di na niya. Di na tayo po. Uling darla tayong lagod. Putang kayo po. Sagli mo po, balikanan tayo. Nung pong manyawad yung pasabayok yung tutuking aldong ulam. Di na niya po. Oh, ay ito po. Gampo ko lang laman bulsa yung kikatabi. Nanay pamurin. Uy, tutuya po ita. Uling darlan tayong lugod. King kalungok do. Linapit yung kikatabi ang araw yung kapatad. Ala ko rugong ulam. Di na niya. Dala tayo po yung kabyasnan. Turutan na pong manasan. Mamiyasan na po pala. Na ba? Mamiyasan na kanta. Kaya bin po yung lugod ating nga namang kabyasnan. Na ba? Pota pala, at ini mang pera, manyadya pang pera kaya ka. Balik-balikan na ka. Mamiyasa po kanta, turo tayo pong manasan. Kaya bin po, ating yugod, kaya bin na po yung kabistan, yaing dalan, papunta king kikatang ginong Diyos, pasibayo, mayap, ayabak po kaya kung dakal pong salamat. Isa pong mapagpalang umaga po. Yung minamahal na kapatid sa pananampalataya. Araw na naman po ng February. Lahat po ng ating usapan ngayong February ay puro pag-ibig. Puro love. No? Kasi yung pong February, yung month of February, symbol of art. Red po, no? Art. Red. Kulay pula po. So, ibig sabihin, kasi po yung pag-ibig na sinasabi po natin, madali pong sabihin yan, gaya po ng sinabi ng ating kapatid. Mabilis sabihin po ng isang tao, mahal kita, mahal kita. Pero po, ang hindi ho natin alam, kung ito po ba ay nagmamahal. Ibig sabihin, ang pag-ibig pong sinasabi ng ating bibig ay dapat po nanggagaling dito. Sa ating puso, sa kaibuturan po ng ating puso. Napakabigat po ng isang tao na sabihin po natin na mahal natin yung ating kapatid o yung kaibigan ho natin. Pero po sa kabila po ng lahat, pagkatalikod po, sabi ni Brother Mike, ano na yung sinasabi natin? So nagiging, ano po tayo nun? Hindi po tayo na tunay na nagmamahal. Ang isa pong tunay na nagmamahal po sa isang kapatid, kung ito po ay isang kapatid, lalo na po sa ating pananampalataya. Ito po yung naibibigay po nating pag-ibig sa kagaya ho nating mananampalataya. Ito po yung kung halimbawa po ako ay nagkakamali. Bilang kapatid niyo po sa pananampalataya, pwede niyo po akong turuan. Pwede niyo po akong turuan sa aking pagkakamali. Pwede niyo ko pong tulungan doon po sa aking pagkalugmok, doon po sa aking ginagawang hindi mabuti. Yaon niyo po ako doon sa aking ginagawang hindi kagustuhan ng Diyos. Doon po may pakikita niyo ang pag-ibig niyo sa akin. So, balit kung patuloy pa rin yung ginagawa ko
na hindi kagustuhan ng Diyos, paano nyo po gagawin ang pag-ibig nun? Sana po ako'y maturuan nyo. Sana po ako'y mahiyaon nyo sa isang ukay na hindi po kagustuhan ng Diyos na ako'y maparon. Kaya po mga minamahal na kapatid, dahil po yung oras ay napakaiksi po, napakakonti na lang po, kaya konti lang po yung aking sasabihin. So ngayon po, isang paalaala na lang po sa ating mga kapatid sa kapatiran. So yung pong February 11 po yata, no? Next Sunday. Piyesta po yun. No, may simba po tayo. Hindi po exempted yung simba natin. May simba po tayo. Maliban lang po yung taga Bicol po. O kami rin taga Bicol po, kaya lang hindi po kami naghahanda. So yung pong ating pagsamba ay 2 oras lang naman po. Sana po ay magawa rin po natin. Yun po ang ating gawin. At sa ikalawang linggo rin po, naka-schedule yung pagpunta natin kay Ate Alice, ay hindi rin po siguro natin maawat yon o hindi po natin makontrol. Kahit ilan lang po siguro yung mga kapatid natin dahil po yun ang itinakdaho natin, sabi ng Banal na Espiritu. Kung ano po yung ating napag-usapan, yung pong ating dapat gawin po ay gagawin natin. Dahil po yung pamimiestad, kahit po pagkagaling namin dun kay Ate Alice, pwede naman po kaming mamiesta kung gusto po namin. No po. Dadahanan lang ho namin yung Bicol, yung ating baryo doon. Naganda naman po lahat ng ating mga kapatid. So, gawin muna po natin yung lahat po ng trabaho natin. At saka na po yung pamiesta po natin. No? Sa 17 din po, mayroon po tayong lakad. Ito po yung pong taunan nating activities o yung pagpapasalamat po natin sa national anniversary po natin sa Kapas, Kutkut, Tarlac. Yun po ay ating gagawin. Tayo pong mga miyembro po ng Sibol Tagumpaning BIE, lalo na po yung mga ID holder na pwede pa namang maglakad na kagaya ko, na batang-bata pa. Sana po ay makapunta po tayo dun sa ating Sentro General. Dahil po, ito po ay isang taon lang po, sa isang taon lang po ito magaganap. Sana po pagsikapan po natin. Yung pong taga Mindanao, Visayas, at malalayo pang mga kapatid natin, sa Biyernes po, nandun na po sila. Tayo pong dito sa Pampanga, sa Sabado po tayo pupunta. No? Kaya sana po mabigyan po nating oras ito. Dahil po yung mga kapatid po natin na ibang mananampalatayang kagaya ho natin na nanggagaling pa sa malalayong lugar, napakabuti naman po at napakapalad po nating tayong taga Pampanga ay dinala po dito sa tabi natin para makapunta po tayo. No? Kaya sana po bigyan po nating panahon yon sa Sabado po, February 17. Ang dati pong ginagawa ho natin, tayo pong PPC5, lahat po ng sentro ng PPC5 ay lagi po tayong sabay-sabay na pumupunta doon. Yun po ang ginagawa natin sa ilang taon na pong pagpunta natin doon. Kaya sana po inaasahan ko yung ating mga kapatid na may ID po. Kahit wala po kayong ID na miyembro po ng ating pananampalataya, tayo po ay pumunta doon upang makisalimua doon sa ating mga kapatid na hindi ho natin dating nakakasama sa pagsamba. So yun po ang panahon para tayo po ay makagawi po doon. Sa February 17 po, oras po nating pagpunta doon. Dati po, alas 8 po ang venue po natin dito. At yung po ng ating pagtitipon, doon po sa harap po ng hypermarket, lahat po ng sasamang sasakyan, pupunta po tayo doon. Convoy po tayo. Ibig sabihin,
sunod-sunod po tayo dun po sa ating pag-alis na mayroon pong kasama po natin yung mga iba po nating kapatid sa pananampalataya. So napakaganda pong gawin kung po tayo ay magsama-sama at nagkakaisang pumunta doon sa ating Sentro General na nagpapakitang tayong mga espiritista ay nagkakaisa. Yun po ang ating mga adikain dito po sa ating PPC sa pangunguna po ni Brother Rick. So, at po sa suporta po ng lahat ng mga local president at sa miyembro po natin, ay ilang taon na po nating nagagawa yon sa suporta po ninyo. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo dahil walang umpay po at patuloy na pagsuportan niyo po sa ating mga programa ng ating pananampalataya. Ating pong mga kabataan, maraming salamat din po sa ating mga kabataan at munting kabataan. Lalo na po dun po sa ating mga gamit. Matanda man po ito at bagong gamit. Maraming salamat po na kayo po ay nakarating po sa ating pagsamba. At yung pong mga kapatid po nating balikbayan, isa na po dito si Brother Ben at si Sister Leonora Ewit, ang ama po, nanay po ng ating kapatid na si, hindi ko na po alam yung pangalan tunay na pangalan. Si Antoinette po. Yun po. No, magandang umaga po. God always good. And I love you all po. God bless you all. Maraming salamat po. 4,720 la po. Thank you katamong making collection.
Tayo po ay tumayo sa ating closing prayer. Panginoon, maraming salamat po sa oras na ito. Kami po ay inyong ginabayan. Binigyan mo po kami ng lakas upang magawa po namin ang aming mga katungkulan. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin. Lalong-lalo na po, Panginoon, sa buhay na ipinagkaloob niyo po sa amin sa oras na ito, na kami po ay nakatupad at nakagawa doon po sa aming mga tungkulin. Ginoo, salamat po karing pang daratang mingaldo ang pong panahon, ing makanyan mo kepang patnubayan. Ginoo, kinguli na po ning kekang upaya, manatili kaming gagalo lalam na ningaldo. Igpang banal nung ikit mulat, abatyawan pa kay kami ding pamagkulang. Ginoing makanyan kepong manyawad patawad keka. Ipaintulot mo pa, Ginong Diyos, karing ke kaming ngaldo daratang, ing makanyan keng mikating pamagkusa, Ginoo karing keng banal katungkulan. Igpatulutan mong dingbalang metong ke kami, Diyos ko ing dinan mo pong sapat akabiasnan, bang maigit kilalanan ding kekang banalayaman, bang malyaring eke mikawani king kekang banalatuntunan. Ginoo, salamat po karing kekang pepabot aminsay ke kami ngening oras. Naalang patugot Ginong Diyos ing kekang upaya, ing makanyang manatili, bang malyaring ituro mo kami Ginong Diyos karing kekeng dapat takbang. Ginoo, paintulutan mo sargo karing aldomi pang daratang ding belitada ring kekang banal at ding belitada ring kekang apostoles. Ginoo, awaran mi po igpang banal kapamilatanda ring kekeng malating dapat, kapamilatanda ring kekeng mangaya pakaisipan, igpaing makanyan minasargong eakit karing kekeng panimanman. Ipaintulot mo Ginong Diyos, anong nungening kaurasan na iti kapayapan niya ing kekeng yato, maging karing daratang mipang panahon Ginong Diyos kapayapan kengan. Ginong Diyos manibat karing kekeng kayanakan, karing kekeng mangalating supling igpa, anong makananong ing kekang banalayamano mituturo ke kami, ang gana ke kaming anak mo, igpang banal sana puing makanyan lang mitanam karing dulang daring kekeng puso, bang kanita Ginong Diyos, king kekeng pamanglakad, ing kekang banal kaburian igpayang malyarit marapat, igpang banal, ngening pinandita iti, ikeng sablang anak mo mikakawani kami kay batming megaral king kekang banalaw paya, igpa, oreni puring ke kaming mangalating sakayan, anong makananong bendasyonan mo po igpang banal, at makanyan kepong milisyaking nanumang desgrasyam pong panganib. Igpang banal ngening kaurasan na iti, ikeng sablang anak mong at ngening kapinandita na iti, nung nino man sarguig pang banal, ingating bitbit problema kapanandaman, igpaking uli na ning kekang lagyo, ikapuing manatili, at ikapuing mantabi ke kami, bang kanita Ginong Diyos, ing mikating keng lakas at sikanan, kanita Ginong Diyos, ing kekang upayan pong lugod, yang manatili ke kami. O igpang banalo rin ipuring ke kaming samu ke kangening kapinanditan. Tanggapan mo reting mabanglong ay narapan mo at tanggapan migpaing ke kang lima pamipala manibat na ngening gaman king wakas. Iyan nasa po, amen. Dempong kapatid tamong manungkulan nila po mama ko. Sibul Tagumpay Ningbiye is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Ningbiye.